갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. Hey mga kamergada, it's been 1 month nang hindi po ako nagpakita sa inyo. And ngayon, eto, nag-vlog po ulit ako. And for today's video guys, mag-unbox tayo ng tripod na nabili ko katas po ito ng clip-clap. Guys, dun sa previous video ko, guys, makikita nyo yung clip-clap na kung saan kikita tayo online sa panonood lamang ng videos, guys. Ang laki na ng kinita ko dun. And ito, guys, isa sa katas ng clip-clap. And hindi lang ito yung nabili ko dun. Madami pa. Dahil pinili ko na lang sa Shopee, Anmam, Nido, at saka yung splitter. So, yan guys, pakikita ko dyan sa screen ang na-order ko online gamit ang Gcash. And guys, mamaya tuturuan ko po kayo kung paano po makatipid sa pagbili mo sa Shopee at kung paano tayo makakales. And guys, eto, nabili ko $125 ang presyo nito and plus 80 pesos. Pero guys, nabili ko na lang siya ng 111 pesos. Bakit, guys? Pag mamaya, pakikita ko sa inyo yung tips kung paano tayo makakatipid sa pagbili sa Shopee. Ngayon, ating i-unbox muna itong tripod 3110 or 3110. Made in China siya. Ayun, guys. Doon sa dating video ko, ang nakalagay kasi doon yung selfie stick. Ito yun. Ito yung ginagamit ko siya. Hindi siya ganun katibay. Pag nilagay mo yung phone, minsan nabagsak siya. Kaya naisipan kong bumili nito para medyo matibay-tibay yung lalagyan ko ng phone pag ako'y magbablog. And ito guys, 99 ko siya nabili. Nakales din naman ako dito. Pero kung alam ko lang na mas makakales ako dito, ito na lang yung binili ko. Pero mapapakinabangan ko pa rin naman to kasi selfie stick siya. Meron siyang remote na kasama. Panoorin nyo na lang yung videos ko kung gusto nyo doon sa previous videos ko. And ito, may kasama siyang phone holder. Ito ang itsura niya. Ganyan siya. And nakabag yung tripod para siyang tela ng eco bag. Tapos ganito yung itsura niya. Tapos ayan. Ito, pang higpit. Parang tornilyo. Ito, ganun din. Ito. Tapos ito sa ilalim. Dito may lalagay yung phone holder. Ayan. So, yan guys. Ito, meron siyang haba na 1,020 mm yung pinakang haba niya. And 350 mm naman pag ganito. And 345 mm pag in-adjust mo pa. And may weight siya na for 20 grams. And guys, ito naman ay may three-way of pan head. Ito po yun. And meron siyang four-section leg. Ito po siya. 1, 2, 3, 4. And rubber leg tip. Ito po. Meron siyang rubber leg tip. And weak lever lock. Ito po yung mga lock na yan. So, ayun. Sinubukan ko siya kahapon, guys, na ilagay yung phone. Maganda yung quality niya kasi hindi siya nalalaglag. Hindi siya agad ma-out of balance kasi maganda talaga yung quality niya. Ayan. So, ayun. Recommend ko sa inyo talaga na kapag bago pa lang kayo sa vlogging,
yung mga murang equipment lang muna yung gamitin nyo kasi syempre hindi pa naman tayo nakita, hindi pa naman tayo nasahod. And guys, murang-mura lang siya, 111 and afford na afford nyo. And guys, pwede rin naman siyang cash on delivery kasi ako, binayad ko lang sa Shopee Pay. And panoorin nyo po kung paano po tayo makakatipid. At tips ko nga po pala, pag kayo umorder sa Shopee, Lazada, or online, huwag nyo munang i-order receive, huwag nyo munang i-click yung order receive. Kasi pag click nyo agad yan nang hindi nyo pa na-check ito, or yung items na in-order nyo, pag may damage, hindi nyo na ma-re-return o ma-re-refund. Kagaya ng nangyari sa akin na bumili ako ng vacuum, ear vacuum na hindi ko siya nagamit kasi hindi ko rin siya na-refund. Kasi kinlik ko agad yung order kasi masyado akong ano. Kaya ngayon, yun na yung natutunan ko na huwag muna i-click yung order receipt hanggat hindi mo pa na-check yung items kung okay ba ito or kung may sira ba. So, yun. Guys, panoorin nyo po kung paano po yung tips para makatipid at para makaless sa Shopee. So, ayan guys, nandito tayo sa Shopee application. Click natin yung Shopee Pay. And magda-top up tayo dito ng pera through online or pwede din through bank. Ako kasi ginamit ko GCash. So, ayan, as you can see, 859 yung binayaran ko dito, pero ang total po niyan ay 959. Nakaless po ako ng 100 dahil Shopee Pay po yung ginamit kong pambayad sa aking in-order. Ganito lang mag-top up. Click mo lang yung top up din. Yan, 100. For example, 300. Then, click mo yung Pay Now. Then dito, may payment center, e-wallet, GCash, yung ginamit ko. Then, ayan yung meron din siyang coins, Cebuana, Robinson, LBC, Palawan, and so on. Then, pag na-check mo na, click mo lang yun, confirm. Then dito, sa over-the-counter, merong BDO, Metrobank, China Bank, napakarami pang bank na nandyan. And dito sa online payment, ayan, meron din siyang mga bank online. Pipili ka lang dyan, then i-confirm mo. Yan yung gagamitin mo pag babayad ka na sa Shopee. Makakaless ka ng 100. And then, pag bibili ka ng low dito sa Shopee Pay, may less din po. And dito guys, gagamit ka din ng vouchers para makaless ka sa shipping fee. Like for example, punta tayo dito sa me. And my vouchers, click natin yan. So ayan, nakikita natin yung vouchers. And example, 100 off, minimum of 500 pesos pag bumili ka gamit ang Shopee Pay. Ayan, may... Pag may makikita kang vouchers, claim mo lang ng claim para magamit mo. And mag-sample tayo kung paano gamitin ang vouchers. Kunyari, order tayo. Check natin yung order natin. And dito sa may platform vouchers, magse-select tayo ng pwede. Like for example yan, free shipping up to 60 pesos off. And check out natin. So, ayan. Yung ating babayaran ay magiging 289 na lang imbis na 290. And guys, bago tayo mag-direct kay Shopee, punta muna tayo sa Shopback, guys. And search natin yung Shopee. And up to 6%, magkakaroon po tayo ng 6% cashback sa bawat order natin kay Shopee.
click po natin yan. And then, continue to apps. And, madadirect na po kayo sa Shopee application. And, pwede na po kayong umorder. At yung ordering nyo po, magkakaroon kayo ng 6% cashback na mapupunta sa account nyo sa cashback. Sa shopback. Na pwede mo ring ibili ng items sa online shop na kapartner ng shopback. And as you can see, may 319.87 na po ako dito. Ito, pakikita ko sa inyo yung mga shop cashback ko sa shopback. May order ko sa Shopee. Yan, 0.89. Then ito, 0.05 and 6.44. And guys, meron nga pala akong previous videos na about dito sa shopback. Panoorin nyo na lang din kung paano mag-register dito at kung paano gamitin to. And yun lang guys, yung tatlong tips ko para po maka-less kay Shopee. Gumamit po ng Shopee Pay, gumamit po ng Vouchers, at gumamit po tayo ng Shopback para magkaroon tayo ng cashback. And that's all. And thank you po sa panonood. Don't forget to like and subscribe.